DPWH Secretary Dizon sinuri ang bumagsak na Pigatan Bridge sa Alcala. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Naunahan ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon kasamang ilang mataas na opisyal sa lalawigan ang inspeksyon sa bumagsak na Pigatan Bridge sa Alcala, Cagayan kahapon, ika-8 ng Oktubre. Layunan ng pagbisita na masuri ang lawak ng pinsala at matukoy ang mga kinakailangang hakbang para sa agarang rehabilitasyon o posibleng pagtatayo ng panibagong tulay. Ang Pigatan Bridge ay bumagsak noong ika-6 ng Oktubre na nagdulot ng malaking abala sa mga motorista at residente na umaasa sa tulay bilang pangunahing daanan patungong Tuguegarao City at mga karatig bayan. Tiniyak ni Secretary Dizon na prioridad ng DPWH ang mabilis ngunit ligtas na pagsasagawa ng rehabilitasyon upang maibalik ang koneksyon at daloy ng transportasyon sa lugar. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.